Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na en da sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti da ito yung programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat ang napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nembag nga, bigat yung amin nga sa nga pada pabagayam. Manipo dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Ang masarakan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbahay iti programa. Dear Manong Nemi. Kaya ito iti bagayan ninyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapkablaw tinimbag nga aldown, and bagabigat, and oras. Mga ka-nemers, mga ka-tirmanong Nemi, please share this program. Share, and kan badaanan nyo ti pagkasalitaan ni Carlos. Idi agsagaba, ken idi agragsak ni Carlos. Kahit nga sawen, ada paset ti panagsagaba ti biyak na, kanadamat panagragsak na. Hindi, Rogel na yan. Tamnor dire-diretson. Di pagkasalitaan ni Carlos, papagayam mi. Okay. Simple lang pakasalitaan, ha? Nagsagaba lang, kalpasan na nagragsak. Nagragsak, diwan, nagsagaba, diwan, balik to ragsak. Ipagkasalitaan ni Carlos nga, inbore na ka na tayo. Send na ka na tayo details na sa tematan inornos nga insurat. Sa gudahin nga ti surat, ipagkasalitaan ni Carlos. Dear Manong Nemi, ibagbagada nga ti kinakurapay kat saan ka nung iso ti tubeng no anyaman ti arapaap o no anyaman ti pagbaligyan ti may nga tao. Ngayon no talaga nga saan nga na maipaayda ta nga gasat. Uri nga tano iaradom ti bagim Manong Nemi iti trabaho no talagang sangan ikarikan ka na ita. Dita nga arapaap kat saan mapasamak. Dati kunadan apaman nga nayanak ka no ti tao kat nayuritin kang kuha na tigasat na noan niya ti pagbalinan na iti masakbayan. Adamat dagiti mga sagana ti masakbayan na tapos nagasta kat naranyag deta nga masakbayan. Kakunadan agsakbay tupay, maaros pay, anang tukid din tayo di puros agsakbay. 5 kami nga kakabsat. Muapikit kami Manong Nemi nga dikit tinakurape kiti supit adot anak na. Magital-talon laing ni tatang, edin tutrinanang kat kumporme mati mabalin ng itulong. Kaya ni tatang, tapno mapataon, tiyan niya manakasapulan. Siyak tinauna, Manong Nemi. Kaduan ng sakit ng susurat, kat tinauna, wala sa agad, buridek. Kasat man daw ko kat. Ida ada ako niti high school, ada kami niti high school, Manong Nemi, iti babae nga na magpitik ti pusok. Ada ay din nagkinawatan mi, Manong Nemi. So daytoy ni Linda. Saan kami nagkalugaran kini Linda, Manong Nemi, saan kami nagkaradwaran ti elementarya, ngimi dagbasa akong ti high school, nagkaskulaan kami. Maniford
first year, second year, third year, aging ga, anagraduar kami. Nasigan kami din manong nami. Ay din tinulong kami. Itian niya mo na problema ti klase mi. Pasarimet mapanak, pumasya di jabalay da ito kasta nga bakasyon. Ipagbagakmat karagit na naganak kan kuha nga agkaskurahan kami, kad nagtunagan mi nga umayag ito balay da, at the project mi nga pagtinulungan. Data ka dilang tirason, no? Apeng may ka dito, bro. Ang kading adan nagkinawatan nyo kani lindang anak may. Agayam kami laeng, kanagkaskulang kami laeng. Tata, agan nung pagadik at nakam to tagagasa. Siguro, may karekto nga tamat nga agbaling nga manugang yun. Ay, di yun pala pampamunod na ita. Dito tayo bagbagami kani lindang anak mi. Anya ti amo may baka no, saan pa nga nag-graduate high school, kahit masikog ang loko. Saan nga tama, tata? Ikarik ka na kayo. Saan kunto nga, pagsangitin, ti anak yu. Naibagam ka din kay kuha na tayo love you. As a friend, naibagak. Wala, dumanong ka nga ro din. At isunod din kusina. Pasensya kang kinitatang, no kasi man ti bagbaga na ka. Napiyapay ka na kayo, dakil balay yung. Kaya mo mabisinin tatang mo. Kagangay lang, kababaan nga pwesto. Tako nadang utility man iti gobyerno. Ini nanang, at damat sang masit nga negosyo na di tiyandahan. Dududwa kayo nga kapsat. Isusungirado nga, mapagbasa dagda. Tatang nanang iti college. Katsi ka. May kamatin sa Jabalaya. 5 kam nga kakapsat. Magitalo lang ni tatang. Siguro, sandak siguro kamay lang nga pagbasahin iti college. Ikarigata, madi ano, maudi ka. Ang mga nag-graduate ti high school, kalpasan na. Agbasak to ti college, kasi ka nga baka. Makantan magbasa ti college sa di syudad. Itultuloy ti panang, kuyog ta. Tapay, ano yung bagam kinitatang itay? Kahit mo ka din nga mamano, ano tiriknak? Oray mga pesam mo ibaga, madlaw kumot ka. I love you, Linda. Una mo. Oray sa mo nga ibaga. Kat sika. Ano matimarik na, oray sa mo nga ibaga. Nasa kang gadi palagi bagat kang gata, I love you too. Yung guru ka, makamagmagnata ni tatang. O, hindi magtanagan. Tang, saan tantong aglablabes? Una nga, mas pagarigan ta. Saan kantong agmasa? Di siyak nag-graduate di college. Maaros ka. Ikarigatak. Umayag tumat sa syudad. Tapnuan niya. Pagsample trabaho, alpasan na, irapin ko nung tumatagbasa. Manong namisagbay nga nag-graduate kami iti high school kinilinda dan nagkinaawatan di giti puso mi. So nga di Valentine's Day, manong namisagbay nga nag-graduate kami di programa manong nami JS kan na senior prom na isalak na bisito pa. Dahil di madamati programa manong nami nasiputak nga timakda rin tinagtugawan na paniti CR. Sinurot ko. Uy, apa kasi murot ka? Ay, kasi alak man. Apa naroon ka? Inarakop ko manong Happy Valentine's Day. And I love you, Linda. Hindi makakita ka rata. Hindi ito eh. Kakaiso nang italang nga. Marakop, ararakopan naman ako. Ito lang nga. Napahot di ba nanganggik ko ka rin lips mo? Alaman pa niya. I love you. I love you too. Sino lang ta? Tanya. Baka talaga nga, sana ka makapagtuloy nga basa eh. Ikarikatan ko na kaman. No maudi ka, bahala ka. Baka graduarak tong agbasbasa kang tubay lang. Ay, karikata. Napi kami, anak ko na naging parents mo.
masakit ni tatang eh. Yeah. Sumuro dyan sakit na. Arthritis. Saan nga makapansa dyan talon. Basta i-remedium. Ipabahalak. Basta makamukan. Sige, nagsublitan sa dyan. Katkas tininamnamak manong nemi. Hindi kasaritak na tatang kaninanang, kalpas nga nagturpus kami ti high school, kan talaga nga umadanin, hindi pa nag-enroll. Or kasunod, ayat may anak. Handa ka mabaling na pagbasahin. Dito ka di mabaling ti umutang ta. Umutang tayo kahit pangalan tayo, kahit pagbayad tayo. Naumat ti mabaling tayo ipusta. Gabutag ka sa pulan nakti agas, kapilitan nga, nailako na di. Kakaiso na katarakan tayo nga baka. Ako bakit pagarado ko na. Noon di ka nagpaarado akto na, patraktor akto na. Ninanang mo, samad nga na si ate, tinarakan na nga baboy. Mapistimat na kiti manok. Hindi ka, sanda nga, mapabasa. Sana na kore ka sanot ayat tayo. Sige. Anat sige. Pabulod na tulay nga rutin. Pagpletek nga naman sa Jesudan. Inangasapol trabaho ko sa dyan. Pala tulungan ti talatalon. Susurwang kang agarado. Inangarot pagarado yo. Inlako yung mati di ba kayo. Ikit bumulod ati baka nga pagarado. Yung nadyak masahong iti mga sikaso iti awat ko nga talon. Di sika. Nagsasudyudat lang. Makigasang-gasat sa dyan. Nagkuyog kami nga nagpasyudad manong name Kenilinda. Ano nga ron? Nagsapol ka trabaho? Tanong makarno nga, ang basak tuwid lang. O, duudi ka na Siya ka dara-diretso first year, ganganat fourth year. Di adakan dun sa dyan, di orhayon nak. Nung makapag-graduar ka doon sa adat trabaho, siguro sa anak to pa yun na makapag-graduar, di ba rin naman siguro ang tulungan. Di ba? Kaya na ayat ka nagtinulong. Sika ko mga di ka makapag-graduar, tapos siya ka babae tulungan. Siya ka din nga babae mong tulong ka. Di mo ka di kaya. Kitak to. Ipatpatig na ka na talaga, Linda. Ipatpatig ka. Abi ka din nga saan. Di makadanon kami sa siyudad manong name nagsinan ti dalan mi. Papanam nga ro din. Sinalutsod na. Nakti-istasyon ti radyo. Patulong sa dyan. Siyempre, panawagan dan na sinunod makasapul iti anong artisir kang trabaho? Grocery boy. Gasoline boy. House boy. Unoan niya ditan. Sige. Inak mga rodon siya pagkasarak. Ito yan, Dante. Pakagitak to nga rodkan ka. Di yung manak to kita sa eskwela. Imbagakmat kang gano'n sa dinong pag-enrollak. Sige, Linda. Agananat ka, I love you. Agananat ka man. Sabi ko matagkita tanto kada tumatlabulan. Kasi nga tinaramid ko manong naming stasyon ti radyo, nagpatulong, nagpanawagan da, nung sunod kasapulan, itikas kanya. Nakastray ka kadaw ko sa manong naming gasoline boy. Ay, siga. Kadida, baon na radyo, ha? Wen, sir. Kas nagkatawang. Chinese kayo? Sala nga, Chinese. Inchik pa, isang lay, kunada pa Ope, katawa ka. Maragsakan na namin, sir, gabot inala na kasigot. Dahil ni Densyo, patulong ka, pasulsulo ka keng kuwan ha. Dahil naman ni Hasmin, isot ka hera. Dahil naman ti kalwas boy, no kahit mo, tumulong ka, may kalwas boy. Naawan ng blam, naawan ti gasolina, kahit awan ti kalwas, kalwas no ka. Ang sulsulo ka, no kahit mo talaga trabaho ha. Oo, sir. Manong nemi alas to akmat na makasurusuro, siyempre. Narigat ka. Alas to ak nakasursuro,
manong Nemi, kaado ito may gasolina, deta, busy kami amin. Nagraman na kita agkarwas manong Nemi, agpakarwas. Nakasusurak pa yun nga agkarwas manong Nemi. Adal makabulan ko manong Nemi di malagag ko ni Linda. Hindi maawat ko timo nga sweldo manong Nemi. Stay na ka dada pagpintasan na, talibre amin manong, puwera toothpaste, kada sabon, kada shampoo. Tagatangin mi mutin manong. Nagdayo ang pagkareta ng alda manong Nemi, ada klase, napanak iti universidad, pagbasaan ni Linda. Eta, sinapol ko na, nagiti rumor-rumor ng estudyante, aging ka nakita. Linda! Timaliyaw. Ay, Carlos? Ay, siya. Kumusta? Astoy, agawid ako ng kasera. Dan, paman ta? Damot sweldo ke. Nakastar ka sigod? Ta, ag-dinner ta. Nutoy, kayat mo. Baka karinderyalaan mo, pag awisam kanya, kaan mo ito kasusweldo ke. Nuto nga kapintas mo, karinderyat pangidaitakan ka. Mapunta mo sa restaurant. O sige, inta nga ro din. Ore na kayo ng burmeka na. Wala na nga nagamit ak pala di kasera. Sige. Tapno nga papaot ta. Sige. Nagdulagan mi manong Nemi di pagkitaan mi. Sadyay. Nabimpintas man manong Nemi di girlfriend ko. Hindi ta makasidig itayan ko manong Nemi di makdirak. Sa ako sinabat. Ngayon nara ko. Uy, di ka lang dati ta restaurant. Lovers man amin nga dati nga restaurant na. Kas magitam. Pair by pair. Awang pulos di. Na italo. Awan ti chaperone. Basta nga peso niya. Pair by pair. Katuan eh. How romantic naman, candlelight. Nag-order kan? Naghingi na alam. Naghingi na kami ti. Bayad ti tunggal order eh. Gimahambali. Wari dakal mga stos ko basta. Maitit ka kastoy. Kumusta't pa nagbasam? Okay, mat. Saan nga masayang ka puta. Kalikakong ko talaga at makapaggraduar. Kaya makapagtrabaho na siya. Napinda sa trabaho. Sama tagsarday siyempre da. Tatangkinanan ko. Mangipauti ka sa pula. Katsi ka. Okay, mat trabaho. Gasoline boy. Naduma, karwas boy. Okay, mat stay in kami, mat. Agurnong ka nga the next sem, agan ro kan, tapno saan ka maudi. Maudi ako na. Kat ore may salang sem, ti pakodyam, di okay lang. Ora graduar kan to ti October. Nagdan dito order ta. Ano dito? Kaya uminom tamit Ore matkas-kasan no agad na. Mangan tamit iti class nga restaurant. I love you. Sige, mantan. Hindi malpas kami nga mangan, manong Nemi, nabaling ka di nga, awisan ka pa eh. Dapat nabati ti kwartak eh. Pananta. Di pagbagada nga biglang liko. No way. Ambi nga no way. Sampay lang mabalin, loko ka. Mabalin tamat nag-control. Walang control. Mabalin ko man nga i-withdraw. Apa yung mamdi kita experience mo? Mangmangig ko lang. Manong Nemi, kalbasan ti talo nga bulan, inurnong ko ti sweldo, agan rolak ti kunak, ti second sem. Yung nakawatak ti surat sa dibalay manong Nemi, akim marot sakit ni tatang. Kat kasapulan da ti kwarta. Nagpagpakasi ni nanang ano ta kwartak, manong Nemi kit mangipaw itak, tapno may ospital ni tatang. Awang nga tinaramidak, no din nang ipatulod, ti pag-enroll ko kumamanong Nemi. E di nagkita kami manen manong Nemi kini Linda, naamuan na, nga saan na ka makapag-enroll. Meron na naman ka nagsakit ni tatang manen. Katapi nga may nasikat pagdawatan da. Asino ko mga rod, no saan nga siyak nga da trabaho na. Di saan ka makapag-enroll? Saan eh? Oh, mabalin tayo O saan?
Di talaga nga maunaan ka. Sa nga bale? Siyak padlat at patpatig mo. Ore ka suling boyak lang, di ba? Oh, abi nga sa mo sang banat sa o. Di tayo amo no at mapasama kintong bigat, Carlos. Samo ka di may kari. Nagtaling na itak ti puso. At doon kita agar-aram kanya kay. Apa paaram ka pa lang. Adamat ang kaya nayat mo. Teko nakaro din. Santa nga mo no at mapasamak. E di masakbayan. Anyat mo baka balik tiriknak. Ipakpakadak laingin. Alangan mo't no. Sikalata, idento ta. Anong tong arati, mabali mo ipapanakal kadagit naganak kanyak. Nukas pagari kan asawain na. Di ka to ka di, agalumiim, nga mga asawa kanyak, into may sa ako na professional, kadagtalin na ed kang gasolin boy. Saan nga rin na pudnot pag nagayat mo nukas ta? I'm sorry, Carlos. Isaksabay ko layangan. Tapno saan kanto nga bigla, saan kanto nga maklaat. Di kahit nga sawan, gandan to panahon nga sinata. Mabalin. Doon to panahon nga sangitak. Di sumupul kan nga dagos ti kasukat ko. Saan? Jack to aramin ng Linda. Gabutay karik. Nga wato ti sabali mabahay nga etek no sangas ka. E kasano nung dadam to nasawak, sakto pa lang? Ikarigatam ngamin at tumasanso. Araramitak mo ti amin. Bayam, tadati umay nga school year, sundot panag-enroll ko. Tung palem, sala nga basta sa o. Manong Nemi, ada din makit-kita kay magbagada nga cellphone. Gubata tumit ko na. Ito rin minsan, manong Nemi, panagrimit ko ti kwarta ang bayad, iti gasolina, iti kaherami. Madama nga magsasalita ti cellphone. Bayad, oh. Asmin, ito sa malatanda, nakasasalita. Kinuna naman manong Nemi. Ito na minsan man ako, nahanan nga magsasalita ti cellphone. Naawat na. Bagbaking ka dito sa cellphone mo. Kanigatak mo da. Tapos nakastak at makontak ko, di kakayim ko. Ada boyfriend mo? Ada na pa, agarim ka kanyak. Bakit nang girlfriend ay boyfriend ko, uy? No, agarim ka mga kanyak, Carlos, hanggang may kari kanyak. Di mo na ada girlfriend mo? Adan nga, kasli bagbaganan nga, mamasama ko ito panagsinami. Saan na kang ipatpatig, no kasta? Oren na alam mo ti bulibol mo. Ano nga bulibol? Saan mo pa nga naramanan? Bisito lang ha. Ay, nagkapsot ka. Sakbay nga sina kayo, awi sa tapno di kasta katahang katuman, na eksakit tinakim, no? Isina na kan, di girlfriend mo. Namin sa manong na yung nagsweldo. Gimata kak matenti, gagangin lang ang cellphone, manong. Kagpaisuro ako mo na tayo, padak ng gasolin mo yung ada cellphone na. Ada nga makachiks ka pare, kapag ada cellphone mo. Apay, kito yun, kaslakan niya. Nagaduyo kita, textmate ko, callmate ko sika. Ngayon puro katulong mo. Baka katulong killer ka. Manong Nemi, di ba nag-date mo manayan ka ni Linda, kasla mapilpilit. Abi kasla mapilpilit ka. Saan met ak? Malpas man na ito nga tawanin. Talaga ka di ka hangkag basak. Narikat sa siya. Terjer kon doon. Di ka pa nakapangrugi. Di lang mapuputan ti Aldonia. Dapat kayong cellphone mo. Alam ti number ko. Sige. Dito ba ti number ko?
Mabaling ka di. Di ana. Naselebrahan tayo itong aldaw. Di mo lagid na itong aldaw? Kaano ka nga inaklo ni di? Idi Mike di balayo. Kasi nga date. Huwag nga yung mga person niya. Happy anniversary, sweetheart. Talong na tawin. May kabaton sumarunong na tawin. Mabaling ka di. Sa din no? Iti hotel. Sige man langan. Matasik maten. Oray tatakjir kong tumiten. Di makadanon kami manong name iti compound ti may sang hotel. Kasla da pa nagkidkid na. San sa langin? Tapay. Sige. Nakaro din. Mapipilit ko resanin. Awan tumadlat eh. Saman kayat ko. Tapos din to nagsakit tinakim mo. Manong nemi tinabayagan nga tartari kagayak nga orid at dakang palang ti high school kani Linda. Nga napahot nga mamalak da bibig na manong nemi bumalas met tamaaros tirik na na. Nang na kat amum ta voluntaryo ang tagkarayam da dakulap ko dinaduma-duma nga masela na paset ti bagin. Dinigos ko iso na manong nemi kadagdag kakabarang agek. Itinaduma-duma paset dang runa iti barokong na manong. Ken pinatas ko ba manong nemi ti istorya ti may sa kadagiti padag ng gasoline boy manong nemi ni Lando. Hinadas ko manong nemi ng pababa. Dagiti bibig ko kadada ni tinagbaitan dagiti nawas na nga legs ni Linda. Saan ka nakapagkadkad manong nemi? Nang runa na nga ruden edi marikna na ti adada nga imnas. Taore laga agaklo-aklo manong nemi ti patong na. Sanak pungut-pungutan manong nemi. Iri ama ba nga panao manong nemi siyak tinangusat ti ruwangan ti langit ni Linda. Edi malpas manong nemi ti muna ngariko sa kunada. Sana maununi. Sana kun nga virgin. Kanagyamanat. Edi pa lang ipayam mo ti amin mo. Ada damanin nga ipatek ka. Abig sinay ka. Mahit ko manong. Nagbasa ka. O nagbasa akto. Ito gano. Ito naman ti problema di balay. Damat urnong ko. Ngayon nakastag ka sa bulan di balay. Kapilitan na. Abi namin mayat ka. Di masagbayan ti panunutem. Sige. Na naman na sige. Sige manin ko na. Ha? Ay, ala. Carlos. Manong nemi, talo nga oras mi. Sa kamot lang rimwaro. Kat makaragraksakan ak manong. At least, naala kon manong nemi ti amin-amin ni Linda. Kabigatan na manong nemi niyo sturak data kinilando nga padag nga gasolin boy. Nga? Talaga no kasta, naraman namon diloto namon Diyos. Uwen, kita tunggalag sweldo ak, awisak to. Manin. Sigurado, kayat na rin dyan. Kabutan na, siyempre, naramanan na nagat, alakala na dyan. Malaksidan no, si kati Agbadin. Sabi ko mo, siyak Agbadin. Kursunada ka na ka ni Hasmin. Siyak. Haan, at boyfriend na rin. One or the boyfriend, or the boyfriend na. And adamat na gini babae, kaya dat may sa duwa talupat. Abi na siya kumahanga sa angas kang ka. Wala tagugwapo ka nga rin siya. Kat itadad experience mo. Ha? Kat no kursonanda na ka ni Hasmin,
Aw isang nga sikod, mayad deta, hanan nga virgin deta. Na minsan manong nemi inya nga ko lang. Asmin, ay, Carlos apay, ag-date na naman. Ada pang i-date mo kanya. Kita nagsuldo nagsuldo ta. Hinta ang mga restaurant, saan natin pa nag-check-in. Loko ka. Ada boyfriend ko. Kita ko ada boyfriend mo, no, kaya't nakapadasin. Panunutek tupay. Talaga, medyo mayat mano. Manong nemi tinawagan nak ni Linda iti may nga malem. Sinong batak tao mo obra? Hello, Carlos? Abay, you miss me? Ulitin tapay? Diya kayatin. So, timawag at tapno, ibaga ko na mismo kaya ka. Agsinatan. Linda, sa kaagang wakas ta. Sana kagaangaw. Agsinatan nga buta. Adan sa bali nga, pakariknak ti ayat. Please, sa mo'y bagadata, ken sa mong aramid ang Linda. Agsagaba ak lakid di. Agsangit ak lakid di. Itapay ka nagsangit akon. Anong tulagid din talaga ipaisom. Ipaipasok ka talaga. Saan ka ngayon? Adan sa baling ang patpatik ko. Nga iso ti adda nga mangyaon to kanyak pitirikat. Nakapagturpusan. Adan trabaho na. May isang engineer. Hindi pa lang nag-aaram kanyak. Dadak pa lang ti second year. Na mamukso na ti may isang party. Nagkursunada kanyak. Tawagan nak. Pasarimat i-date nak. Sorry, Carlos. Tasan ko na itong paltikarikan ka. I'm very sorry. Manong nemi inawis ko ni Lando. Idi tagseran. Idi malpasin trabaho mo yung katakaseran ti gasoline station. Napang kami ti may isa karinderya, manong nemi nag-inom, nagbarteg. Di ba barteg ako, manong nemi, sangit na kasangit. Nyaki, di na. Ano what kasangit mo, Carlos? Nasakit eh. Nasakit din namin na. Di nasaksakit ko man sa among naramanan. Naseset lang mga rodin, saan ko naramanan. Tawan ko mat kay liilo ko. Nagato sa bali nga babae dita. Tutupam ni Hasmin. Timumot kami kayat nakanluko. Sakit siya. Nakasaksakit. Nakasaksakit din naramid na. Mabali siguro talaga nga saan nga kayo tinay kari. Kamit. Ayat mo, makagsublin tumalaking ka. Kahit mo pa ngarot ko man, nagsubli. Kalbasan nga, nadji inusatam nga dalan, tilangit kita, ada ng pasurot. Sa bagay na talagang ipatpatag mo ni Linda, kada kayo tinay kari, ora na mapaspasamak. Biso at talaga ipatpatag ko siya. Kakasaladyak kabaylan nga lipate. Ngayon rugyan itang nga lipaten. Gabot na talaga nga. Saan na kan nga kayat? Gusto na tumaog. Siya ko di mga boss. Ang mga numabartik ka unay. Baka agungit di boss. Sabat ka umuwi ni boss, di pagturturugan tayo. Kito rin mapay. Kito mamuan na nga nabartik ka. Kito hanggang dumakastrek nubigat. Hanggang dumakapag-duty. Pare Carlos, kastala tibiyag, ada pa nakapahaya na baliki. Nasakit para kanya ka mapukaw ko ni Linda. Imagine, hindi pa ilahay nga dakam ti first year high school kat talaga marik na akong ibatpatek ko.
Manon nga tawin. Sa kalpasan na. Insukad na ko nito sa bali. Manong Nemi nagsagaba. No mapegasta, ulit-ulit na katawtawagan no ka ni Linda, kumusta? No daduma saan nga sungbatan tawag ko. No daduma sumungbat. Ano yung maniti bagam? Kahit kala kumustahin. Awan natin problema kanya. Nagsinata na. Kahit ka makita. Kahit ko nga mapandamahan mga niti restaurant. I miss you. Kahit ka man ang namarakot. Kahit ka man ang magkan. Kahit ko man ang nadaw masama karata. Nga maulit dahil nga rabi. Carlos, awantan. Saan ka nga masapol? Tanong mailiwak man. Adamat ni Rodel. Ti boyfriend ko. Di mo lang mo, masansan kami mat nag-check-in. Ha? No kasta, katuin. Nalaling pa isuna ng sika. Sika, agdadamo ka lang. So, nakit, eksperto. Matut amuna. Permi nga, orek lang mamimpat kat di pa iya. Anya, eksperto isuna. Ano pala kahit ko? Sa mesa, managregalo. Di mo lang makita na cellphone ko. Napintas ka cellphone. Regalo na. Ang tabi engagement ring me. Okay, so na. Alabalat sa pulit. Nagproblema ko man datatang kininanan ko agpaw iti kwarta. Aday, so na. Sika kumapil ang arti kahit ko. Amay sa lang ng gasoline boy, kada karwas boy. Idintot at the engineer ng boyfriend ko. Aging ka manong naming awanen ti contact me kay ni Linda agsipod ta nagbasukat siguro ti SIM card. Ta makapungpungtot no kasta nga tawagat. Yung magbagana manong naming imong kano ti boyfriend na. So nga, saan ba siguro sinuktan ng SIM card na tapos kasta sanggon nga makunta. Kaya madamat di kadigundaw manong naming agpakadaak. Kada kiti kakadwa kiti kaso ni station, mabahanak ti eskwela da. Fourth year na manong. Pwede makita kiso na manong name inasit kak. Linda, natanggit ang ulo mo niya. Makita na ka ti boyfriend ko, baka bugbugan na ka. Kahit ka lang nga, kumustahin, awang problema mo kanya, klipatin na kung lakman. Hamat lang siya ti babae dito lubong ket. Kumusta ka karotin? Kumusta yung problema kanya, naragsakak. May salangin ng SEM, magradwarak to. Lumukluk mo ka. Adok makmakan ko amin. Uy, di dyan, di boyfriend ko, natikot siya na. Pumano ko, umantayukan. Kapilitan marong na yung mandayuak. Ang mga napabubog na kagpreso rin niya, boyfriend na. Saan ko nakita si boyfriend na manunemi, dimot-dim sa hag. Nung naglugan latan manunemi, ni Linda. Di makatanong dito gasoline station. Nistorya kanilandot na pasamak. Abing pa lang kami nagkali kagumam. So sa apo yan. Saan na ka nga kayat? Lipate mo on. Adamat ni Hasmin. Tsak mang etan ni Hasmin. Susurod ng etan. Damat magdagdagas kang kuha nga mga date kang kuha. Kahit sumausaw ka mat ano, kahit nagpasawsaw. Di pala sika. Sika nga rin tikras na. Napiyang lang pang ipapasam ti sakit tinakam mo. Tutupam ni Hasmin. Mabaman. Mahala ka. Manong Lemi,
Di mo tayong di pa naglulok, parang nagrekap ti klase. Naggraduar nga tan. Napiapi kay ni Linda, manong name ta naggraduaran. Nakunak tinakin ako. Manong name at damat ten cellphone, di kabsat ko nga Jack. So pagtawtawagak, nung tawagak, tapos nagastagat makumusta kita. Ito na minsan, manong naming at tinawagak ni ading kong Helen. Hello, Helen? Ay, manong, kumusta ka ta? Gusto eh. Sika nga eh. Tumultulong ak di ili, karinderya. Siyempre, nagratuwarak mo tenti high school. Ngayon, sandak mo na pagbasa ta. Tatangkin na nang kasi diyan. Baka the boyfriend mo. Andan. Ruko ka. Baka umulo na kagasawa ng siya. Diyan man na mo. Wag kasi ka kagasawa nga buta. Masigog mo di girlfriend mo. Anana? Ni Manang Linda. Ano do'y? Di tayo tayo. Nagkita kami na minsan tiyandaan. Baka saan nga ni Linda? Saan man ni Manang Linda? Nagsalita kami pa. Inam ka na nga bulan. Inam nga bulan. Kamu? 5 no. 3 no 4 nga bulan di tiyan na. Sino nakasigukin ko na? Sino ko mag-girlfriend na sa boyfriend no hangin si ka? Di mo dinamag, no? Mabain na pa namang damag na sinot amat sigug na. Saan nga nakapag-graduar? Saan nga nagbasa nila second sem? Ba ka sa nasakit sa dakin mo? Hamo nga putot di ay sigug na? Nabay kami nga nagsina eh. Sumod lang. Sino nga ti asawa na? Oo, samat ng asawa kang kuhan. Ading ko, maling nga nag-request. Ano dyan? Nakakanta request mo? Nakakanta. Mabalin mo nga mapanto dyan lugar data. No, maalam na dyan cellphone number na. Sige manong, para kang ka, ikarigatak. Manong Nemi, diya kang munuan niya tiriknak. Itikas diya nagbanagan, ti babae nga patpatek ko. Namo ni Lando Manong Nemi. Kit, anya nga rod ta. No, da di boyfriend na kat saan nang inkasar. Kahit mo sikat mangikasar? Tsaka mo. Gago ka launa yung gayem, no? Kahit mo pa ilaing mo tagbaling ang panakipnutas. Baka ito no, may pasgay ni Linda Rejay, anak na kita agsubli dito syudad, kita kayo. Baka makita mo tuman di pintas na kita mailiw ka. Sa bagay, no, rama naman okay lang. Ngam no asawa, dahil tatya ka mon, kengkan. Nalpaas nga nakan nga sinugatan. Baka sugatan na kan tuman, kas pagarikan lang. Kas na nga ta. Yan niya, mom, napadasan na kan ngayon sukat. Mapadasan ng tuman ng isukat na kas pagarikan. Naalak tinamber na wano nemi tinawagak. Nagring sinungbatan na. Tinamo nga siya. Sunday ito siya. Sino nga siya? Siya ti lalaki. Nga inayat ka. Iti awan ka spina. Carlos? Kasi na ka naman tinumber ko. Saan ka di may dinawat dita ni Helen nga ating ko? Isa naman dinawat, di nagkita kami sa tiyandaan. Mano nga bulan ng tiyan mo? Carlos. Abay nga wanti mangikasarkan ka. Abay nga sa mo intuloy ito nagbasa. Ituloy kong tumatlahin. Doon may pasangay ko tarak ko. May salangin Sam. Makapagturpusak tuwan lang. Putot ni engineer na. Buen. Nagkontrolak man tikunak. May madangamin dagid kong daw nga malipatak tagtumar.
Idi mamon na nga, masikugak. Kinaguran ak. Di nakanuma ako. Kabutin nyo na yung una na kanyak, nga kahit ng sikugak. Tasaan ka no pala nakasagana, no? Sumahot na responsibilidad. Saan gayong nga si Shakla, di babae, di biyak na. Playboy gan na dyan engineer. Babawi akong naladawan ti amin. Nagsakit gayam. Nagsakit gayam ti maisina. Akas tinaramid mo. Kanyak idi. Kasta. Pakawanan ak tinaramid ko. Linda. Intol may pasngay mo ti anak mo. Agsubli ka dito sa syudad. Tapos nituloy mo tagbasa. Agkita tantumanin. Kahit nakadipay lang. O api nga saan ka sumungbat. Iba't padag nakadipay laing. Carlos. Manong nemi saan ko na sungbatan kapot na sana kasigurado tiriknak. Nga kasla agala ti panunod ko nga numayat isunang ang sinubyanan kami. Aging galaan nga makaraos tiriknak. Nga mawon ti panggap kong mga sawa keng kuhana. Kasla kasya tiriknak manong nemi. Aging nga jak manin makontak manong. Jak mo na hapay. Ay naaya, Carlos. Lipata mo. Kali ka kumanin nga mamon di sa cellphone number na. Kalpasan nga, di mo makontak. Ngayon mo, baka doon napukaw na di cellphone na uno na. Susapo eh. No, sus. Sikat mapan. Adakot siya nga napintas ka. Naggasolina oh. Napanak manong nemi. Hindi, may baba ti tawa ti ridaw. Ti kotse. Wow. Pintas. Good morning, ma'am. Mano, ma'am? Baga namat mano. Hindi magasolina ak manong nemi. Ma'am, narugid na tikot sa'yo. Mabaling nga, karawasan ta. No saan nga gumangganat? Isutiran ta kay. Nga may sa. Ngayon saan nga dito pagpakarwasa? Dito ma'am. Dakil diskwento na siya timang karawas. Karawas boy ka ba? O ma'am. So gasolin boy, karawas boy pa eh. Kasi kay bab nga roti plastar ko. Dito mo sa agba ng nemi napawawak manin. Rupa pa ilat na nakita kita eh. Itata. Pakabuklan nan manong. Wow. Inay bak. Dito kayo mama, mag-standby. Dito iti pag-standby no ka na kita pakarwas. Pintasam ha? Pintasak ma'am. Kasi iti kinapintas mo. Numanin talyawak itayan na manong name kabayatan nga. As kaswak tikot sa'yo namang karwas. Saktikit kitan na. Anya nga tanong krasnak. Naggastag din na krasnak. Manong nemi di malpas ko dadayawan na. Amog ton umayak no, pakarwas ko na tilukan ko. Dito ito manin. Ito bayad na oh. Ma'am, siyak doon tagbayad. Ha? Siyak doon tagbayad. Ibayadan ka. Susana, isupit, manulat sweldo sa bayadan mo dito. Magdito pa ititip mo. Keep the change. Ma'am, no. Takapay, met? Raksak ko, no. Panununtik nga, adana minsan nga, napindas nga, balasang, nga may nagpakarwas, kita nakabimpidas ti panang karwas ko tilugan na,
kanin libre pay. Hanggang tumalipatan na ta. Basta sa mong ipapilit na bayad mo, ma'am, please. Pahala ka. Tilang kidawak kat di cellphone number mo. Tapos no tawag-tawagan nak. Ang kalagit tumawag titis oras tirabi. Kagura ka. Sige, kaskalikago mo. Carlos tinagan ko, ma'am. Carlos, kaskalikago mo, ito ko keng cellphone number ko. Okay? Dito na eh. Punbuk mo. 0918 431 kumbaga na dumamanong na yung upat pa nga nabati. Nagan mo, ma'am? Michelle. Ma'am, bilang ko na ito nga itong kararagsakan nga itong pasitibyan ko. Namamuka. Hindi mo ko na yun, nga-garam ka kanya. Asisin ko matwid lalaking saan nga duyos, iti kasto nga kinapintas mo. May kari ka nga ta kanya. Fresh graduate ta. Next month, agtrabaho ko ton. Dadukon, batan bukod ko nga kwarta. Kung saan ang magnamnama ka dadati ka ni mami. Katsi ka. Patigak lang ti high school. Kalika kung kumamategbasa ang talagang ti panawan ti manglapid kanya. Ti girlfriend mo, insina na gabota sana ka makapagbasa. Gusto gayam. Sige na akong kita da papanak. Ada ka makamak. Michelle, thank you. Kay, Carlos. Siyak thank you, tin libre na. Pare Carlos, jackpot mo, no manubiam de jay. Kinuna ni Lando manon name. Abay, baglapsat. Ang patyak kayat na kangata? Nyata mo, baka nasut kasukat ni Linda. Nakagasgasat kalaunay gayem no talagang manubiam dahil diyan nga nakalaplapsat. Dimteng tirabi manong name alasutso kas makita kiti cellphone ko. And dial ko manong name iti numero ng ented kanyak ni Michelle. Nagring si Mongbat. Hello? Good evening, Michelle. Sino na ni Carlos? Mr. Gasoline Boy. Mr. Carwas Boy. Wen, nanumuak lang ang Carwas Boy kan Gasoline Boy. Diyak man lang ka di makadisturbo. Kadigdigos ko, dako dito silad ko. Diyak pa nakasukat. Nakabalabal ka balit tuwalya. Kas ko lang may imagine. Nga nagkatay mo na tuwalya. Nga naibalabal iti bagim. Wow. You're so beautiful, Michelle. Carlos? I'm sorry. Nawakabasulak. Di pa nag-imagine ko. Loko ka. Saan ako ng virgin? Iti kasta pang pamayam kanyak. Ng virgin ka pa lang? Yes, of course. Di ka ba na boyfriend? Sa ako pa rin kaskaso na gini ba lalaki? Kas kalikagom ko, kalikagom na dati ka ni mami. May saka na gini virgin na naggraduar. Diya girlfriend mo, sakti mo na. Ngayon sukat na iti engineer. Tinagtungpalan na saan nga nakaraduar, no? Naga nakabalasak. Oh? O rin, kahit na nagsublikan ka, saan kumata na kayat? Sa bagay, nadamatan sa bahali nga nakariknak iti ayat. Di mo kunain nga siyak. Amo kasada kami kari. Ngimbayang, tayatin ka tirapahap ko. Itarapahap ko kat marakop ka. Itarapahap ko kat makang ka. Itarapahap ko kat maprusan ka. Loko ka. Numuna ta, sumsumgara ka lagi kayo bagbagam. Mabalin nga din nga, pagsukatin na kailangan mo muna. Di sumlat at cellphone mo. I-loudspeaker mo Tap no mangignak. Sa mumot pigsahan tag sa o.
Hasta tinaramid na anong Nemi. Aniya, sa ukalata na, mangignak, mangig ka, kan makit kita ka. Awanit tolya ti magim, isusuot mong tapantim, loko ka apay mo. Isot imagination ko. Wow, nagpintas ti sukog ti baroko mo, Michelle. Ang marakop kala ko mga pepeso. Nakapapaot manong Nemi di pinagsasalita mi. O ano yan? Nakasukat kan? Ng pasen? Nakabado akong tinaiti. Pagturog ko. Awan bramla. Nagbabra no maturog ka. Di, nabasa nga ba buhok mo? Saan ka nag-shampoo? Saan ko binasa ti buhok ko? Nag-shampoo ang kitibigat eh. Minasak tibigat. Sika na, Bram. Nakaedda. Nakauyos. Kaya nakapribag lang. Loko ka. May imagine akma, di ba? Kuwapo ka, Carlos. Thank you. Siguro na chicks mo. Nanisanak lang na gayat. May kaduit ha. Kanawan tunti may katlo. Napindas si kahirayo ah. Crush na angin jakwet kayat. Nagatuboy pa rin na rin jay. Playgirl na dyan kahiraming. Basta. At experience mo nga rin din nakasta. Naminsan lang arabi. Hindi na ba nang check-in mi kini Linda? Saan nga naulit? Anat narik na nga ron. Siyempre. Agmayat. Nangaroon na katanong siya kat marakot ko. Oh, Michelle. I love you. Oh, Carlos. I'm crazy. Ape ko naman ngayon crazy. Diyan kami mawatan tirik na kay. No ape nga siya. Kabayatan nga karkarwas ka. Binuibuya ka. Nag-imagine ako net. Kasi nag-imagine mo. Nabiskat di pa magim. Naputaw ka met. Sayang ka. Ape ka sayang ha. Nagbasa ka. Nadamang pabasa kanya ka. Kaya't mo, pagbasahin ka. Agang-angang ko, sana kang kang-angaw. Siyempre, ipatpatag ka. Ipatpatag nakmet. Kahit nung pagkarigan ta, iyamambukan to kada papa, dadadi ka ni mami, saan ka nakapagturpos, patsim nga rin na kayad ka. Magbasa ka. Pagbasahin ka. Nagkakangangaw. Basta laki di talaga ngay pastik mo. Ada interest mo magbasa. Kahit mo sa huwin, magsoldo akto mo tinagtrabaho ak. Isuportarak di pa nagbasa. Magsalasanak pala mamati ng kasta. Ngayon na ka talaga. Ipatpatig ko na yung Michelle. Kastamat kanya, Carlos. Hanga balik ko na, nga bumabak. Ngamitag ay ka. Tapno, agpatpadatan doon. Tulungan ka. Agyamanak no kasta. Yung tinagnakan din na hangit, Michelle. Yung baglagid din na maamu ka. Jadi istorya ak manong Nemi kinilando tinapasamak. Napo, na swerte mo, gayem. Sakla ko ma. Kanya-kanya swerte. Lando. Kung garon. Kalpasan nga nasaktan ta pusom kapag tinaramid ni Linda. Dimteng ni Michelle iti biyak mo, nakaw. Tulungan na ka pa yung agbasa. Imagine.
Sagbay ti ba nag-enroll manong name tinawagan nak ni Michelle. Asala nga basta cellphone ti bagka ara-ara paapan mi manong name. Tamo na met sumakay no kasta nga. Kasla ara-ara ko pagso na kung kuna naman. Nagkita kami ti may isang restaurant manong name. Ti makadakas ka dito ti restaurant hindi nga umumayan bikin Linda. Ay, kumusta kan? Stoy. Kinahit ko ang kasarita ta. Personal na no. Makapagtulag ta na rin. Abi nga rin, kaslak ka. Ilaw, asla nakabutang mo makakita kin ka. Gagangi lang ha. E na namon makano, mamon da nga karwas boy ka lang. Kat may sa professional. Langato ti posisyon ko. Dadati ka ni mami kanyak din ang sarek trabaho. Anat kahit mong kurso. Anat na pintas. Para kang kada pag-interest mo. Kaskan ka. Accountant? Tapos nagba't ang accountant. Sige. Ikan kang rin pakauna ka kwarta. Ikasanong rin panagamon. Dihang kang nagkasulin boy. Karwas boy. Kapilitan na. Ngayon kasaritak to ni Mr. C. Yaking ko tigaso ni Slayer. Ngano, bakasyon, tumulong nga. No tirabi before nga agsara, awang klasek, tumulong nga. Before nga mapanagagbasa, tumulong nga. Tapos istay aklatan. Tapos no saan ako nagkaskasera. Rin no hanok to ng susuldo na basta agkasera ak. Wano, tultuloy mat lang umyanak sa jay. Sabto yun. Kita order ta. Mangan. Michelle. Kalpasan dito papanantan. Gagawit ako. Nagawit ka mantan. Kaslamok dito at panunot mo Saan pa ilang mabalin? Uy. Kakarang sakit na pusong ko. Basta. Bagkagata. Paparwar mo siya ngay. Amo, alasik pa di bagbagi. Ano nga to? Adang makakita kanya, tararamide ko na. Ano tararamide? Kunak man na may imagine mo. Amo, babain na ko na ti bagik. Numapin nga gayanak, tikas ka. Diyak kahit nga mamon, dadati ka ni mami. Sa tamat na nagrekapsat ko. Angem numamon, nantuman kas pagkarikan. Nudandan ni kanto lagi na nagturpos. Nakasagana ka mangilaban, di pa nakit ko ka. Basta tulungan ti bagim, katulungan ka. Namnamahin dahil ta, Michelle. Tulungan ti bagik, kasi ti pa nang tulong mo kanya. Saan mo pupuutan ti panawin? Baka madamdaman ka, tagturpusak ton. Nagturpus ka ton, matungpal ton ti kalikako mo. Ngayon niya. Ngay paypaysutan. Di pa nagpumpunsik na duko. Manong naming baglakid din ko nakadimteng ni Michelle ti biyag ko. Nga mangin magbaga nga alalasan na kano ti baginan no kasta nga. Nagtinawag kami tirabi. Nga dinakayat manong naming nga makakita kan kuha na. Dinakayat nga maamon dadadi ka ni mami na nga dabag mamuyo na kas kanya katulungan na iti pa nagbasa. Imanugod ni Mr. C manong naming nagtali na edak iti gasolin station na masadyak nga umiyan, masapak mat nga griing, tumulong at pailang muna sa kabay nga panagbasa. Kastamat manong naming tira malam no ang klase kon, tumulong nga. Ngam susuldo nak madlata, iti mayan natop ti oras manong naming panagtrabaho. Iso pa ino kanto yung manayon, manong nemi ti Ted, ni Michelle kanya sa pulak ti panagbasa. Namuan, datatang kaninanang kastamat yung nagkakapsat ko, ti mapaspasamak at maragsakan da. Pambarak ba't na kumusta, manong nemi ni Linda. Ni Manang Linda, nagkita kami manong. At akib-kibinan na, masikog ba na yun? Anya? Sino nga? Dasama tayo nasawa na. Teka lugaran da nga naganak, naggalakay nga baro. Ngayon medyo adamang na kano. Di at least ada asawa na. Ngayon naimon ka no, di asawa na. Dapat pa nakakita kinaman ng Linda nga.
naka-antipara, naka-sunglasses. Hindi na naliklikan inikat na, ayaw, the black eye na. Anya? Kabilin niya asawa na? Siguro. Mabalingan mo ito cellphone number na? Babaamon mano, anya pala atawagan pa ilang met. Kumusta ik lang? Baam no no mamok to cellphone number na. Yung timawag di ading ko manong name manong hanakayat nga ited. Apay, na imong nga nila kayo na. Babang ano din. Saan nga napupuutan ti panawin manong name aging gang agturpo sa kuno. Sakbay manong name ti panagturpos ko, sakbay ti programa, graduation program. Nag-date kami manen kini Michelle. O, kita? Saan nga napupuutan? Agyaman na ka Michelle. Ni Apo Diyos ti pagyaman tayo. Baka magturposak. Take kanto di board. Itulog ko ito ang tulong ka. Ayat mo, baka numakas kanto asigod. Titrabaho. Tagtagdagan na kong dadati ka ni mami. Nga? Nag-asawa. Tiamo daw pa yung boyfriend ko. Doon na kita karaaram kanya kung may pumasyar di balay. Doon na karaaram kanya kung opisina. Kunada nga rin kat, anan ka na tipintas ko. Idin tutahanak ba't pag agpaaram, awang kanubet yung boyfriend ko. Di naman lamo. Nga nakapod 6 ko talabi. Mabalik natin may pasotan. Turpos ka pa eh. Nagtrabaho ka ba eh. Ngayon baga medyo nagturpos ka kito santon. Kadi, hindi ka rin. Sige, gusto ko na. Baka may pilpilit ka. Anak mapilpilit, sweetheart. Kalpasan ni restaurant, mapantay ti first class nga hotel. Nag-overnight. Short time lang, gawid akmat lang. Kasalasalak pa ilang mamati manong name ngayon pudno. Kamodyanan na ko nak. Saan lang imagination manong name no di kitagpay peso. Nung at ada sakit ti pusok manong naming makakita ti kasto nga kinalapsat ti babae. Baka maatake ako. Nagkinis ti kutis na manong naming. Naisang sangayan kinapintas. Naglamuyot nga nagnalam ti kiti bibig na. No napintas man ti porma ti barukong idi ni Lydia manong naming Lydia, nilinda ko nakuha. Maspay. Agandap manong nimi ti pudaw na, ti barokong na. Gapo iti da ito manong nimi na anadak na inayadak. Managmat nga dadda nga pakaarusan tirik na manong nimi ni Michelle. Carlos. Naanayad ka unay. Medyo paspas mo. Ha? Gumanat ka eh. Gumanat ka. Sige. Nakadaldalos manong name. Kaida iti kuweba na manong. Kas lalakis kiskisan. Yung narasay manong name talaga. Ken, wow. Nakamaymayan. Nagswerte kan. Carlos na kung kunak tinakam kumanong. Nakadaldalos nga nakalinlinis manong name. Ngayong gabot na talaga agumanat ako na ang biyat ko na tipana. Narigata na manong. Talagang virgin. Ninaramid ko matikal kalengan na manong name. Tap na rikas takit. Agbadpada kami nga may tayok. Wen. Amo ka nakarik natin sakit manong name ta orela aray ko na. May aray. Ngayong kalpasan deta manong name, nagkuyog kami nga nagampayag kat na ulit-ulit nga tinuknumi manong name iti kangatuan nga lang. Oh, Carlos, are you happy? Super.
Kamaudyanan na. Na-experience ko. Katsiksikan to lang tila katibiyag ko. Oray siya. Siksikan to lang ti babae tibiyag ko. Numambesa nga sikat first love ko. Iba't pati ko ni Michelle. Kat nakagasgas na klaunang di pa nang ipatig mo kanyak. Di pa nang tulong mo kanyak. Agraduarak ton. Kadadan tumatin trabaho. Sana ton nga mabahin nga mga yamamukeng ka. Kadadadi ka ni Mami. Baka kada ito nga tawan. December. Sundon pa nagkalay sa atan. Naayamag datatang kaninanang di pa nagturpos ko manong name kat isot pa nang yamamuk ni Michelle gabota imatender ni Michelle iti programa. Ay na, nakagasgasat ti anak mi. Gabota nakapimpintas ka, balasan ko, ma'am. Kaya talaga nga tinulungan ti anak mi. Gabota patpatek ko iso na. Nana, kanibat patek nakmen. Alakit sabi ko, tanto nag-asawa kayo. Matulungan nyo, di kakabsat na. Wala na, nga dagas leta. At dalagit interest na nga talaga makapagturpos di kakabsat ni Carlos, sabi ka din na saan. Isungar ti kong kunami kang kuha na nga, agtrabaho pa ilang muna, hampay lang asawa, tapos di kastakit. Matulungan na di kita adi na. Sakmat yung ti gumanat nga mag-asawa na eh. Tagumanat di kiti parents ko. Lakit. Ala nga bale. Oray kasawa kam doon kini Carlos. Palubusak to namang tulong. Tulungan min to di kiti kakabsat niya. Intultuloy manong name ni Michelle tinang tulong kanya kalpasang nakapaggraduarang nag-review nga nagtikak ti board ket nerwar ko adagos manong ni isupen manong name tinang tulong kanya tapno makastrike akin trabaho. Nagkaskasara ako na, pimanaw ako manong name iti kaso ni station. Kalbasan, nga naadan trabaho kat nagyamyaman ak ni Mr. C. Kastamatan manong name iti kadwa. Talik mo pa pare. Kanya-kanyang gasa. Umurod, katsikalan daw. Marbareng no kayat naknadyahawayan ng simmangpet pare. Na? Ada hawayan ni lugar ng simmangpet kahit nakarot mag-iasawa. Agpil-pili nga rin kata kami nga mabaro. Bareng ano siya tinapili na. Uy, nasusorte ka doon, makapag-ngadyawa, ilando. Hanggang doon mangliblipat Makamu hanggang doon, nas pagkarikan. Kanya muna kidid kada kita naganak kan kuha na kan kakabsat na manon name idit may sakon ng mga opisina. Manon name kita si awat damat kanyak siyempre. Gabot isot pakaragsakan ti anak nila. Sagbayan nag-asawa kami manong name nagkasar kami dito syudad kaniya Michelle pimasyar kami ti lugar ni. Nakakutsay ka man siyempre. Nga dumato kiti kinatang mi sinapi mo yung pasarabo kadakwado. Hasta ko niragsak manong namin natatang kininanang hasta matan nagkakabsat ko nga na corner ko ni Helen. Manong, kahit kumantag basa, tulungan ka. Thank you, Manong. Ang kapay lang nga mag-asasawa. Ado yung friend ko kahit kumantag basa. Tawaray siya dumating namang tulong ka na kinakabsat na nakas pagkarikan. Nakas kasano lang, doon ka kay ni June ngagbasa. Ha? Nagrador matin duty high school, di ba? Idento ta dapat dua nga dati high school. Ni Bunso kas tamat ng ganilili. Kahit damit manok ti makadalakas ken ka. No problem. Agtitinulong tayo. Manong, di mo kumustahan ni Linda? Di manag mo Linda? Tama ba lang di mo kumustahin? Nilipata ko na damit ni Michelle ko. Ngayon kumusta ito na? Bale, talot anak na Diyan una, nga putot ka no ti engineer nga boyfriend na di. Ken dua, nga putot na diyan nalakayan nga baro na imon. Ket, nakakutkuto ni manang lindan. Awanan di pintas na. At akasano, kabili mo di asawa na. Nakakaasibet. Nakakaasibiyag na.
Paiso nga darak kalabalay na ata, namak nang ro, ada mabalin dyan ang asawa kang kuha na, ang kas dyan matibiyag na. Oh, peksen na ka manong. Masya na karot kang kuha na eh. Sayang. Kanya-kanya gasat manong. Di ba? Isunat na kimbaso lang tayo, lidipat na ka. Wait, nagasat ak. Gabukin ni Michelle. Iti syudad manong name iti nagkalaysaan mi kas kalikagom di kiti naganak kay ni Michelle. Siyempre matandar da tatang kininalang sudamad lang at iningabay kanya. One. Maramid manong name iti kalaysa iti December 18 iti 2018. December 18, 2018. Sakbay manong name ti COVID-19. Iti syudad kami manong name nga nagkaipatakder ti balay, bukod mi nga balay, kat tultulungak siyempre manong name ni Helen, nga kamsat ko tapos ni kastagat makapagradormet, isuda ki ni June. Uy, magkaraw ko pa manong name ti sweldo ti kaasawak, gamot ha, tultulungak nga rin nga kamsat ko. Nga mo okay man ti so na manong name. Sa maysa, adamat double job kang kuha naman ng name, da online business na. Insuro na kumain. Malaksid nga mga opisina kami, ada pa ibadpada ng online business mi manong name. May san, ti anak may manong name, iso ni Cory, Corona. Nayanak manong name, idi December 25, Christmas, manong name it pa na kayanak ni Carlos Jr. Inawan manong name it asawak, ti may kadua nga anak mi, kat awan ti sabali nga raramide mi, na di mangikarkararag asabi ko ma, nagtultuloy ti ragsak, nasagsag dapin mi. Kanawan ko ma, di dumdumte nga nakana nga problema, iti relasyon mi, kanti pamilya mi. Kastamat manong name mi, at tultulungan kami nagpatpada, digit kakapsat ko, tapos nilastagat maragpat damat terapat. Na ito iti pagkasaritak, manong name nga nagyaman naklaunay, ti anos mo nga nang ibasa, alpasan nga yung kainurnus nga itsura. Sabi ko matadamat na ibatik nga adal, liwliwak ang pagsarmingan ti bihag, karigay padak nga di mga kanagbuya. More power to your program, manong, and God bless. Ito yung nga nagyaman nga pagayam mo, Carlos. Thank you, Carlos. Iting ka pa nang ibura ti pakasalitaan, nagasat ka kung na viewers tayo.